Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salli wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam baru syaitan nama bangsa mi yang uripna Allah bakal kalau nama kaliya sa mga nya kita yang an-Nu'man ibn Bashir. Pero yan na so amma akna tigyan na may kaumaku Rasul sallallahu alaihi wasallam na Pedro yanon nahaltu ibni hada. Ay mana nahaltu ibni hada na ana inibigaykan sa uripa, ana inibigaykan sa watak na asa katawa sugu-suguun urip. Ay ini sebagai Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigyan na akul waladika nahalta inulang na watak na kiabgan ka sa urip. Tigyan na la tigyan na fakarji kagi nga biska bagi nga matukid so mga wata ka magay sa pamagayan nakaswin ka bawi ang hadisan ng mga bangsa niya mga urip no Allah important sabab yan na adna ama di suramid kababayan niya kung watayan na sukaka o di na sulok o di na suari na yan nga to kakababayan nga kuwata ka favorit ka akibida so babaya ka na gusto ka pakapi ang nak na boto dito kipa aro manusia okay na boto mabaloy asabab ay bida ka ko gasto ako yung bida ka ko pamukaya ana bukan ka sigiraw na di nga bukan sigiraw nagyan na niisap to kadiyong kat kumagarian sabab yan nagsisilusa sabab yan nagkakaguda ikagwado mga pagari so pagarira ang mababaloy ang paborito at yapya so Yakub o kinibidaan niya ko Yusuf alayhi salam na kaya sa mapan sa siniig na tini po mga pagari niya ng buno nira na limo Allah aso Yahuda na miya kamusawir at yan na dita no buno nga batano din uluga isang oto alanto na inologiran na tama sa miya kapira mapesa na lagid mong buonan sa den sa wata ka apakilayin ka kung mga pagarinian ang mga wata ka ay bibida ka kung pamagayan kabagan ka sa mala nasira na mga ito nagyutod ni kinidulugan ka mo katipuera nagyutod ni kambina sa ako nagyutod ni kambina sa nga korelasyon ng mga wata ka amagarian na amay din ko awang kasira Allah amay ko ganatang kasira na di sisiga na di titipuan na di titikawa na di sa limbuta asaba praka yan ni problema mabang sa amin mga urip mo bata bila mo ikira suwata ka na dodo ka to tloto ka to na petitipo ap na sabab sa danga ka pakaswa Allahu Akbar giyap man ang auto sa Rasul sallallahu alaihi wasallam naman dakli karuma na yung mababaloy ang paborit yan na su Aisha o gaid na ikiraming baabad na din yan tero na ya Allah nag-iit tama na niya gagakan bago na piya ka perpengyan to aded na baniyang bida-bida kenapa kang yap ko ba niya so Aisha na baniyang pakauna si ko alungan nagugyang to pamamagaya ubar ka makasugo subabaya ka kukisa kumawata ka abang pakauna ako pamagaya ay patut na merper masala tigara na madakliwata sigiraw na kami miskinan nagyep na nga sa kataro na malaita mo nati dia kena kadawagan sa kemagatos kesanggibu ang at miskin watakan kakagya dia kadawagan na nga watak na milyonir mga deke pa ito miya kabida-bida sila kakagya pisa deka anak na nga pagkamarumara na watakan na nada kanong kabagi nga nakaservis sa watakan na ba kung kerarang itiwal sebab tanong sa mga bangsa miya mga urip no Allah naging nga nakasedeka na igilam niya ka pa mga rumas mga wataka miya milaw ataw sira nasa kama mo na sumisibay ka akin na baka kira mapabalik na sedeka ka ano to ay maganda ko sad ka nga nakasiringan na ka natumot man na mga ko na suisa wata ka apto marumura akin na ba kami mamagay abay pipikir na kanak para ko mga wata ka kagibo kesid ka ka na o singa ni bay wata ka na dangaw kabagi ang ato malaita mo ka din yan kailangan akin na ba kami adusa
Yan ang mga bangsa miya, mga urip no Allah, so kapakang bida-bida ko, mga wata, may sa atin ko ng mga ulama na makro, basta makro na dusa. Ikado atin giraw na haram, haram. Mana niya, kaya nga ito kaya haram yan na oras sa ibida ka, so isa ko mga wata ka na YouTube ni kinisurat nun, makaw makasayaw man kiyama na piray wata ka sikat ka. Sabar sisa nga ito kinibida na kaon na sikat na ngayon sa iyo mo kayo. Agyanan mga bangsa mi, mga urip nung la, pananggilan tanong so kapakang bida-bida si ko mga watatanong ka babad na sa bapi sa di sira di silka. Lagit mo nga na di kira napaka-preriputa at na mi aloyo sa awata kagudian si iko pagarin yan na iniripot kasi ko isa awata ka. Patut na umpiya ika. Uba di sira na pagpaparwa, di siran mamaganda iya, di siran mamagagataki na pripirang pagmaan ka nga tuwa ka marata ka tero buwang isawata ka na di nga pripo itong isawata batabi laboy, gila ada makaunto kamata na kabinasa sa mga wata ka na kay sabot ayun yung balalok sa maungangan na sa kanya ni mababali mga kumang wata igira dito po na igira mga kumangka na o mga katiro ang mga rarata na mapakauntol ka. Mapakapi nga so katiro. Sabab si sangaw ko kaungangan pa. Yan ang mabang sa miya. Mga urip no, so Yusuf alayhi salam. Mamaya pa ang urip po na sabab. Sangaw to kaya pakiti ano Ayub. So po so Yakub. So po so Yakub na maatur. Maatur so Yakub. Ang ngayon na katawan niya na so Yusuf na kanabi. Na kailangan na dubli kasi po. Akna ba siyap si ko Yusuf, kasiyap si ko kakabalo niya na nabi. Kaupa makukabi na sa iso Yusuf, na kaya binasaan, na suyamanan niya na mababaloy atas tanggungan niya si ko agam ako. Akna ba pun so, anda ba ini na Yakub, na baka giyap ko ba ini so Yusuf, na ba niyan inibida sa pamugaya. Dan yang bida ang uka pambugiro na gusto di rong anggas to. Gusto na inibida ang uka siya po. Kadi niya pitasan sa mata, na lalayo niya sa siyap na ipigi siya nun ito na imasusuayat. Ang kaino, nakagyagi ang otuwa, siyap yang kurisala, apagawidan o Yusuf, insyaAllah, kukuris. O na ito mga bangsa miya, maurip no, na si Luqman al-Hakim, na minisi unuan taiwe, mita taralo, apakatutay, anyang tubi, anyang umawatay. Naipitiro yan, so pinakamaitukiran taman sa makaharap pang sakala. Di kong pagkirapang sa babaya, agusiyam. Ikado at yan, nasa pagkasakit, kirantaman sa makababa. Na di ko nung ito pagkilawanan. Pagkasakit, nakailangan ako niyan. Nagiraman mo, pagkasakit ang ito ataka, nasakit yan, mababaya, masakit. Nakita kaya, pagkilawanan yan. Pagkilawanan, babaya ako, so babaya ako mga pagdawataka. Ikatuwatig yan na sulat na sa walay. Nataman sa lima ka mo na ikaw po mapipikir na maunad ng autobubayakan. Nagyan na ni telo, kububayaan ka kuwata ka, maito taman sa makala, malubay taman sa makapagrudirat kesa kay taman sa makapagraguso, anas yung yan taman sa lima ka mo. Yan ang mga bangsa miya, mga urip no Allah, balasan tanong Allah sa madakla mapiya, siya pantanong niyan. Baka manguaw niya so agaman tanong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.